Philkotse ba? Philkotse na. Around 2018 na nagsimula pumasok ang Chinese car sa Pilipinas. Marami ang doubtful sa mga sasakyan at brands na galing dito pero kita nyo naman, madami na sila sa daan. Nakapasok pa nga ang ilan sa kanila sa top 10 rankings ng best-selling brands sa Pilipinas. Dito sa Philkotse, marami na kaming nasubukan na Chinese cars at minsan nga, tinatapat pa namin sa Japanese rival sila. So ngayon, ang aalamin natin ay ang mga nag-stand out sa mga ito. This is the top list of the best Chinese cars we've tested. Siyempre, like this video at mag-subscribe kayo sa Philkotse channel for more car content, tips and tricks. Target natin ang 400,000 subscribers dahil tulad sa Chinese brands, optimistic tayo dito sa Philkotse. Kasama ko for this video ang content and video team para i-share kung alin sa mga Chinese cars ang nag-stand out sa kanila. Anyway, simulan na natin sa akin. Ang pinaka nag-stand out sa akin ay ang Geely Okavango. Sa presyong 1.7 million para sa kanilang Urban Plus trim, meron ka ng maluwag na 7-seater na komportable at kumpleto sa mga advanced features. O yan, nasabi ko na yung paborito kong sasakyan, yung mga na-testing namin na Chinese cars ha. Kakausapin ko naman yung mga kasama ko dito sa Philkotse. Simulan natin kay Tito Martin. Tito Martin! Oy, nagbubulat ka naman. Ay, hello. Ay pare, di ba nag-testing tayo ng mga Chinese cars? Oo. Para sa'yo, ano yung pinaka-okay? Dito ka para makita ka ng camera. Yan. Oo, no, may mga ilan na rin tayong na-test na Chinese cars, tama ka dyan. Yung pinaka-paborito is yung Geely Cool Ray. Ay, oo. Diba? Oo. Bukod dun sa papapower tailgate mo, hindi naman natin makakaila na the Cool Ray is one of the Chinese cars na talagang nag-alis ng stigma yung sa mga sasakyan na galing China. Diba? Tsaka integrated with modern amenities and all that. Packaged, tapos maganda pa yung presyohan. At yung engine niya, malakas. Oo. Pang sayo, pang turbuhan. Oo, tandang-tanda ko pa. Nag-record tayo, nag-video tayo, December 23, di ba? Naalala mo yun? Oo. Oo. Yun nga. Pero yun ang aking favorite. Kung matatanungin mo. Okay. Ewan ko Sige. sila. Sige. Power tailgate. Ayan. Tapos na si Tito Martin. Kausapin naman natin si Tito Vincent. Boss B. Hoy, ano yung na-type mo? Ano yan? Alam ko ba nagtatrabaho ka? Trabaho ko yan. Bold pa. Pinakita mo pa. Sa mga Chinese cars na na-review natin, ano yung pinakagusto mo? Pinakagusto ko yung Cherry Tiggo 8 Pro. Bakit yun na napili mo? Bakit hindi? Bakit? Hindi kasi gusto ko yung naging glow up niya from the previous model. Gusto ko yung yung overall package niya. Tsaka maganda siya yung maneho eh. Kahit na malaki siya, hindi siya feeling na malaking kotse. Yun. Tahimik yung makina tapos may butterfly headrest pa. Oo. Nalala mo yun? Natatandaan niya. Siyempre. Oo. Galing mo talaga. Nag-blazer pa ako niyan, pare. Hindi, tsaka yung nga niya, isa pa, speaking of those, yung gusto ko yung interior niya. Kasi yung previous version, all black. Ito, may mga brown accent na. So, alam mo yun, mas maganda sa mata. Tsaka pag may chicks, uy, ang ganda naman ito. Mga ganon. Okay. Talagang naipasok pa yung chicks, ha? Siyempre. Sige. Dito na tayo sa director ng Philkotse, si Chris Casin. Direk Chris, ano yung pinapanood mo? Hindi yan Philkotse, Pinapanood ko kasi yung pinapanood ko yung greatest car host. Monitoring, pare, ha? Monitoring, ha? Sorry. Oh. Ano yun? Bakit? Sa mga Chinese cars na na-review natin, ano yung pinakagusto mo? Marami tayong na-review na Chinese cars, pero siguro yung naging gusto kong na-review natin is yung MG6. Kasi yung MG6, para sa akin, hindi ako mahilig sa, na-influensyahan ako ng taong yun, Ayan, so mahilig kasi ako sa sedan tsaka sa crossover. And the way it feels pag minamaneho. Tsaka, ang gusto ko sa MG6 kasi, yung turbocharged engine niya. Turbocharged engine, tapos meron siya Apple CarPlay for a Chinese car. Medyo may katakawang siya sa gasolina. Pero para sa akin, yung mga yung mga pros niya, natatabunan yung cons. Tsaka nung na-drive ko kasi siya, ang ganda nung response nung makina dun sa drive. Although medyo may problema siya sa transmission pag stop and go. Kanya pag traffic, ganon. Pero overall, nagustuhan ko yung overall aesthetic niya sa labas, lalo na yung sa labas.
Frontline sa sides. Ganda nung ano eh. Ganda nung profiling niya. Ng profile niya. Tsaka yung fastback design. Yun Okay. siguro yung nagustuhan ko. Tsaka yung price, syempre. Yung price kasi ang ano niya eh, ang ano niya, ang kasama niya sa category kasi is yung Honda Civic RS. Tapos binibigyan ka niya same feel, same amenities, pero mas mura. Okay. Mas Sige. ayun, MG6. MG6. Okay. Kung pinapanood mo, auto deal ha. Dito na, si ano, Tito Cesar. Tito Cesar, pwede ka ba maistorbo? Oh, pakilala ka muna. Hello, Cesar Gideroni B. Miguel pala. Content writer. Ayan. Oh. Cesar Gideroni B. Miguel. Yes. Sa dami ng Chinese cars na nireview natin, ano yung pinaka-paborito mo? So, Dito ka para makita ka. Ayan. ang napili ko out of the many Chinese branded cars na test and na drive ng Philkotse is the MG5. I had the chance to drive it to Bataan nung media drive ng MG5. So, ang nagustuhan ko sa kanya is although simple lang yung design niya, well, some people like me prefer yung hindi masyado outlandish yung exterior look ng car. Tapos, saka as others have said in their own choice, in their respective choices of cars, malakas ang price to features ratio din ng MG5. Meron na siyang sunroof, meron siyang Apple CarPlay and Android Auto. Kahit hindi kalakasan yung 1.5 liter engine niya, in my opinion, responsive naman siya on the curves. Kasi yung drive namin to Bataan, maraming twisty roads, then it handled well there. And yun, MG5 ang choice. Ayun presyo. Very affordable ang MG5. It starts at... Yan. Ito ang Philkotse car guide. Just click the link in the description below. Ito yung price range ng MG5. No? It starts at 658,888. And yung top spec model nila is 938,888. So, for what it offers, malakas siya. Okay. Sulit. Chinese car pero MG5, MG6. 5.6 Sige. Dito naman tayo sa pinakakagalang-galang na... Uy, wag ako. Bakit? Ito yung pinakakagalang-galang. Ha? Ito yung pinakakagalang-galang dito sa Philkotse kasi pag kumakain, may 20% discount. Tito Joseph. Ayan, tumingin ka naman sa camera. Ayan, smile. Oh, ano yung paborito mo sa mga Chinese cars na na-review natin? O, edi, syempre, yung MGZS, subcompact crossover. Yan. Okay, bakit? Kasi, syempre, yun ang unang nagpahiwatig ng comeback ng MG bilang car brand sa Philippine market. At, syempre, nung dumating ang ZS dito, very competitive ang modelo. Not just in terms of features, but pati sa price. Pero mo, for less than 1 million pesos, makakakuha ka ng top of the line na subcompact crossover with sunroof. At Apple CarPlay na head unit. Siya, magaan din siyang dalhin ng drive dahil unibody ang kanyang platform. Tapos it has enough room for 5 occupants. Ayan. Tsaka meron ding yung top of the line na ZS Alpha back then had 3 driving modes na pwede mong i-select according to the driving conditions. Pwedeng gawing mas magaang yung steering pagdating sa urban driving, tapos pagdating naman sa highway drives, medyo pwede mong bigatan para mas stable yung handling ng sasakyan. Ayan. Oh. So, kita mo na si Tito Joseph. Yan yung pinakamayaman sa amin dito. May sariling subdivision yan. At bibili siya ng 3 MG na ZS. Kasi 3 drive modes, 3 pirasong 3 sasakyan ang bibili niya. At syempre, sa pinakahuli, yung boss namin dito sa Philkotse, si Tito Jacob. Yan. Dito sa tanda ka sa akin. Ha? Talaga? Hindi ko alam. 30 kasi ako, 29 ka lang. Okay. Sige. Tito Jacob, ano yung sa mga ni-review natin na Chinese cars, ano yung paborito mo?
Hirap yung tanong mo kasi ako yung huli eh. Oo. Ano mo yun, sinabi na nila lahat. Pero, sa totoo lang, Geely Cool Ray talaga ako eh. With all the cars that I've tested within like 4 years. But, niwala ni Martin eh. And sabi nga niya, na-break niya yung stigma. And I agree. Sobrang nag-agree ako dun. Sobrang ang laki ng improvement eh. I've tested Chinese cars in 2015, 2016. And I remember, yung isa dun, hindi gumana yung wiper. Oo, naalala ko yun. So, alam mo yun, yung quality is sobrang different na. And yun nga, nabago siya ng Cool Ray. Ibang-iba yung quality ng Cool Ray. But, I love the Chang'an CS35 Plus. Maybe even better than the Cool Ray because same power, almost same everything actually. But, what I love about it is it has adaptive cruise control. For the price, which is introductory niya was below 1 million. But I think right now, hindi na. Pero mas mura pa rin siya sa Cool Ray. But it has adaptive cruise control, which is mas nagagamit, well, for me, which is, who lives in the south, in Parañaque, magagamit ko yun sa highway. And of course, pag road trip na malalayo, adaptive cruise control is very practical to use. More than the active parking assist of the Cool Ray. That's why I'm going for the Chang'an CS35 Plus. Okay. So yan, nakita nyo na mga Philkotse viewers, yung mga gusto ng mga nasa video team ng Philkotse, video and content team. Kahit na magkakaiba kami ng piniling sasakyan, syempre, nasa sa inyo pa rin kung ano yung mas natripan yung Chinese cars, di ba? Iba-ibang tao, iba-ibang taste. So there you have it, guys. I'm your host, Stanley, yun yung senpai ng Turbuhan na pinapaalala sa inyong lahat na i-follow ako sa aking mga social media accounts. Siyempre, makinig rin kayo sa aking podcast, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify and Apple Podcast. Kinig na't mag-subscribe. At siyempre, ang Philkotse YouTube channel ay ang target namin ay 400,000 subscribers before the end of the year. So, paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video, dito lang sa Philkotse. Bye! Bye-bye! Hi, Ma! Sa TV ako, Ma! Hi, Gracie! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!